guys! Welcome again to our channel. So if this is your first time, my name is Clarice. Hello, how are you? By the way guys, the one that you're seeing is the final look. So if you want to learn how I created this look right here, keep on watching and kumpletuhin nyo yung buong episode. I guess naman pag natapos niyo yan, marunong na kayong mag-makeup. So yeah, without further ado guys, let's get started. Hi guys! So in this episode, we're going to tackle contouring, blush, and highlight. So sa video na to, tuturuan ko kayo niyan. Okay? Magpapapaya tayo girl. Okay? Depende kung ilang kilo ang gusto mo. Okay, let's start. Sa pagko-contour, we're going to use a dark brown contour powder. So, kung meron kayo dyan, kung hindi siya nakapalit, it's okay. Kung kahit anong gamitin nyo na powder. Actually, meron nga yung mga eyeshadows na singles na ganitong shade. Pwedeng pang contour. So, go ahead and use that. Walang problema. And then, you will be needing this kind of brush, yung angled na brush. So, ididip lang natin siya doon sa contour powder. And then, tap off the excess. And then, start kayo dito guys, sa may patilya. Work your way. Medyo nagbabrighten yung ating camera. Sa patilya, work your way towards your cheeks. Okay. Ang pagko-contour, it also depends on your face shape. So, like the one that I've told you earlier, na hanapin nyo yung sa kilay, you might want to check also yung sa contouring, sa blushing, and sa highlighting. Pero generally, ganyan siya. Mag-start ka dun sa tip ng ear mo, okay? Going dun sa nose, parang pag ganyan siya. Pero, hindi ka aabot dapat dun sa end ng kilay mo. Hindi ka aabot dapat dun sa block ng eyes mo, sa pupil. So, ganyan lang siya. Okay? Look at that. Look at the difference between my cheeks. Diba? This contour created a shadow. Kaya parang naging parang slimmer yung aking face. Diba girl? The power of contouring. Hindi conjuring Ayan. Okay? And then, contour mo din yung temples mo. Ayan. Especially kung, you know, may airport ka dyan sa noo. Contour it away, girl. And then, contour mo din yung jawline mo. Sa ilalim niya, itong line na to, sa ilalim niya, dun ka magko-contour para mag-create siya ng shadow na slimmer yung face mo. So, parang number 3 siya. Okay? Diba? Look at that. Okay. Gawin ko lang yung kabilang side na bright na. Okay, so after nating mag-contour, magba-blush na tayo guys, and I'm gonna be using the same brush na ginamit ko sa contour kanina, tapos magkabusog-busog sugar, nilaro ng junakis ko. Anyways, so sa pag-blush, depende yan sa look mo, also sa event mo, like kanina ko pa sinasabi, and sa lipstick na gagamitin mo. So for today's look, ang gusto ko yung mga brown tones lang. So, I'm going to use this shade, parang coral na dark. Tapos, very lightly lang, guys. Ita-tap off mo yung excess dun sa brush. And then, magko-concentrate ka sa apples ng cheeks mo. Doon sa ibabaw ng contour mo. Okay? Ganyan. Kung hindi ka naka-drunk blush look,
huwag mong paabutin dito yung blush mo. Dito ka lang, going up. Hanggang dito lang, guys. Yan. Okay, kabila. So, let's now proceed with highlighting. From the word itself, highlighting, ibig sabihin, ipupush mo yung mga features ng face mo na gusto mong nakaangat. So, with that, gagamit tayo ng highlighting powder para ma-highlights yung cheekbone. Usually naman yan cheekbones, bridge ng nose, tapos dito sa forehead, konti, sa inner corners ng eyes, and sa cupid's bow. Minsan, naglalagay din tayo sa chin. Yung iba, they like to use this kind of brush, yung fan brush na maliit for highlighting. Pero ako kasi, mas gusto kong ginagamit yung ganitong klaseng brush, yung fluffy na blending brush. So, ayaw makapture ng camera yung shine niya. Pero dito sa mirror ko, meron na siya. And guys, na-notice ko, hindi ko pala napindot yung record button for the contouring of my nose. So, share ko na lang sa inyo ulit. So, pag nagko-contour ka ng nose, start with your brows. Yan, pa ganyan. Then, going downward. Yung iba, sobrang pak na pak yung nose contour nila. Kasi, pag gano'n naman, sobrang halata na nag-nose contour ka. Pag yung sobrang draw na draw yung line dito. So, ako, I suggest use a fluffy, yung ginamit nyo kanina sa eyeshadow nyo na blending brush. Guys, pwede namang gamitin na rin yun pang nose contour. Para hindi masyadong halatang halata na nag-contour ka ng ilong mo. So, ito medyo kalat yung pigment. So, parang it will look natural. So, we're going to apply yung lip color natin. So, before that, check your lips if dry siya. Kasi, syempre, mas maganda, just like yung sa base natin, mas maganda kung well moisturize yung face natin. I suggest kung dry and flaky siya, dapat nag-exfoliate din kayo. So, as for me, hindi naman siya ganun ka-dry. Gagamit na lang ako nitong lip balm na meron ako dito. Okay. Kasi just like sa skin natin, mas maganda yung payoff ng color, yung application niya kung maganda yung base. Okay. So, right now, maraming nauuso, diba, na pag-a-apply ng lip color. Pwedeng yung matte na lip color, pwedeng yung glossy. But for this look, I want to have a gradient lips. You will be needing 2 shades na lipstick. Isang light and isang dark. So, kung ano yung bet nyong gamitin, go ahead. And then, uunahin yung gamitin yung light color. So, dahil favorite ko siya, guys. Wala na siya. Tingnan nyo, malapit na siya maubos. But anyways, so you just have to apply it all over your lips. Ayan. Pala guys, hindi ko masyadong bet yung sobrang linis na lips. Nagigets niyo yun. Yung sobrang outline talaga. Pero nagaganon din ako on some occasions, yung mga event, ganyan. Nagaganon din naman ako before.
Pero, pag yung mga everyday lang, punta lang akong church, ayoko yung masyadong yung may lip liner pa na sobrang linis ng lips ko. Ayoko ng ganon. So, yan. Use the lighter one as an overall color. Yan. And then, gamitin mo yung darker shade dun sa inner part lang ng lips. Okay, like that. Okay, see that? So, dahil tapos na yung ating makeup, gagamit na tayo ng setting spray. This one is optional. Pag gusto mo lang mag-last yung makeup mo. Pero, napansin ko guys, pag gumagamit ako ng setting spray, di ba nag-pack on tayo? Ang dami nating ginamit na powders, nag-face powder tayo, nag-foundation tayo, nag-set tayo, nag-contour, blush, and all. Pag gumamit ka ng setting spray, parang minimelt niya yung mga powders, tas nagiging natural yung kapit ng makeup sa face mo. Hindi siya parang powdery, ganon. So, ako, kapag church lang, since 1 hour lang yun, 2 hours ko lang gamit yung makeup look na yon, hindi na ako nagsisetting powder. Pero pag meron akong mga events, may atinan akong, like, dun sa dati kong work, mga meeting, conventions, and seminars, tapos kailangan kong mag full makeup, gumagamit ako nito kasi para iwas touch-ups, mga ganon. Tsaka maganda yung kapit ng makeup. So, gamit tayo today. So, this one is L'Oreal Infallible Pro Sprays and Set Makeup Extender Setting Spray. Okay. So, pikit lang kayo, guys. And then, ayan nyo siyang absorb ng skin at material. So, yeah. That's it, guys. We have reached the end of this series. Thank you so much for watching. And if you have any request pa na gusto nyong gawin ko na look, just comment down below. Don't forget to subscribe, guys, para updated kayo every time mag-upload ako ng bagong video. Okay, ng bagong video. And then, give me some love, guys, by liking this video. Okay? Till next time, guys. I hope to see you on the next video. Bye!